Iginiit ng Department of Health Ilocos Region ang kahalagahan ng pagpapanatili sa oral hygiene. Ayon kay DOH CHD1 Dentist 3 ng Family Health Unit, Dr. Mark Mina, hindi lamang basta pagmumog ng antibacterial para sa bibig, pagtutoothbrush at floss ang kinakailangan, bagkos ay maagang pagpapatingin o check-up sa dental clinic para mapanatiling malusog ang ngipin at bibig. Of course, syempre, early detection kasi hindi toothbrush ka, floss or mouth rinse ng antibacterial, pero kailangan din ma-examine ng dentist, no? Mainam rin umanong maalagaan ng tama ang oral health ng isang individual dahil may kaugnayan rin ito sa iba pang parte ng katawan tulad ng kalusugan sa puso. Hindi lang yung teeth, yung gums, but also sign of kasi may tinatawag din na cancer, no, oral cancer, no, sign of oral cancer, yung surrounding structures. No, hindi naman nagkakatutdikay yung tongue, yung lips at saka yung palate, no. Pero pwede silang pagsimulan ng oral cancer. So with that, aside dun sa home care nila, preventive home care nila, kailangan din ng preventive professional care, which is consultation, yun nga, yung sealant, and of course, yung oral prophylaxis. Payo nito na dapat tama ang paglilinis ng ngipin at bibig. Dapat rin umano na malinisan rin ang gum line at hindi lang ang ibabaw na parte. Ang ngipin kasi natin, no, especially yung occlusal surface, yung harapan, no, may tinatawag tayo diyang pit and fissure. So mga grooves yan wherein na kapag kumakain tayo, may pumapasok na dumi. Isa pa, yung dumi pumapasok din in between two teeth at saka dun sa gum line. Yung gums kasi natin, hindi siya completely sealed. May tinatawag kami dun na sulcus, 0 to 3 millimeters. So pocket siya. No? Wherein kapag nagtutoothbrush tayo, dapat nagfo-focus din tayo dun sa gum line, hindi lang sa ibabaw. Ngayong Pebrero, ipinagdiriwang ang Oral Health Month na naglalayo na bigyang kaalaman ang komunidad kung ano ang importansya ng pangangalaga sa oral at kaugnayan nito sa heart health. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.